Good morning mga boss. Today, tuturuan ko kayo kung paano magtanggal at i-customize ang panel ng speedometer assembly ng Mio Sporty. Ipipaint natin siya. First step, kailangan muna natin tanggalin itong headlight. Meron siyang 4 na body ball. Ayan mga boss, meron siyang 3 bolts. Tsaka yung isa doon sa loob. So, kailangan natin tanggalin tong 3 to para makakuha natin yung speedometer assembly. Ito siya mga boss. Meron siyang 4 na lock clip. Itatanggalin natin. Ito yung lens niya mga boss. Ito yung i-customize natin itong panel. Ito na siya mga boss. Bago natin siya pinturahan, make sure na malinis at tuyo na siya. So ayan mga boss, malinis at tuyo na siya. Ipipaint na natin siya niya. Ang gamit kong paint is Samurai flat black. Ang code niya is 29109A. So paint na natin siya mga boss. Ayan yung first coat niya mga boss. Kung mapapansin nyo, may mga part na wala pang pintura. Talagang ganyan yung first coat. Second coat na matatakpan na lahat yan mga boss. So patuyuin muna natin ng 3 to 5 minutes para sa second coat. Ayan mga boss, second coat na tayo.
third and final coat na tayo mga boss. I-paint na natin. Ito na siya mga boss. Papatuyin lang natin mga isang oras siguro mga boss, pero mas maganda kung mas matagal para tuyong tuyo siya pag kinabit na natin. Ito na yung finished product mga boss. Kabit na natin, pero bago natin ikabit, kailangan linisin muna natin tong speedometer assembly na to, kasi ito lang yung time na para mailinis natin. Pati na din tong lens mga boss. Ito na siya mga boss. Next time naman mga boss, baka palitin din natin tong design na to ng ibang kulay.